channel, and today's vlog guys is magko-compare tayo nung in-order ko ang aloe vera soothing gel sa Lazada and yung in-order ko sa Altea. So yeah, let's see kung yung Lazada is authentic kasi ginamit ko siya once lang. So nung in-order ko yung Altea, pinag-compare ko bakit parang ganun, bakit hindi sila same. So yeah, let's do this. So first na ipapakita ko sa inyo is yung in-order ko sa Lazada. Ito siya. So, na-order ko siya ng 350 pesos. And, mas mahal siya sa Altea na in-order ko. Kasi, in-order ko sa Altea is 180 pesos. And guys, same lang sila. Diba? Ba't ganon? Ba't magkaiba ng price? So, ayan siya guys. Ito yung sa Altea. Hindi ko pa siya na-open. Ito, na-open ko na kasi nga, nagamit ko na siya ng isang beses. Ito yung sa Lazada. Yung Altea. So, sa color pa lang, magkaiba na sila. Mas dark yung Altea kaysa sa Lazada. Mas dark siya, guys. Yung package niya, yung lagayan niya. Sa Altea, meron siyang, ewan ko kung makikita, kita naman ata. Meron siyang Nature Republic dito sa may ilalim. Ayan siya. Which is sa Lazada is wala. Clear lang siya, guys. Then, yung sa may unahan niya, pansin nyo to. Yan logo na yan. Diba dark yung ano niya? Ayan. Dark yung print niya. Sa Altea is, sa Lazada is light green. Light green yung ano niya. And then, ayan siya, guys. Same sila, 92% aloe vera soothing gel. Yeah, same. And same sila, 300 ml. Oh, this one, guys. Dito, wala siyang line. Papansin nyo, clear lang siya, 300 ml, wala siyang line. Sa Lazada is, ayan siya, guys. May line. May line siya. Doon naman tayo punta sa likod. Sa likod niya, ang napansin ko naman dito is, oh, this one. Sa Altea, meron siyang logo dyan. Ayan. Kasi nyo guys. May logo siya dyan ng aloe vera. Ito. Sa Lazada, iba yung logo niya. Para siyang, ayan o. Para siyang logo ng test tube. Or ewan ko kung ano yan. Yan. And then guys, yung napansin ko, yung logo ng Nature Republic dito sa baba, ganyan siya. Maliliit lang. Yung sa Lazada is, malalaki. Ayan, malalaki. And this one, yung yan niya, yung logo niya, is nasa baba ng serial number. Sa Altea is sa side ng serial number. Ayan. Let's proceed to the product mismo. So, sa Altea, kapag in-open mo, meron siyang clear, oh my god, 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 clear, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. So, sa Altea, meron siyang clear na takip. Ganyan siya. Na may naka-embroid also ng Nature Republic. Sa Lazada, same sila guys. Sa Lazada, meron din siya. Hindi nagpatalo, di ba? Sa Lazada, is ganyan siya. Oh, di ba? Meron din siya. At ayun, meron din siya naka-embroid na Nature Republic. Eto na guys. Doon na tayo sa mismong product. Oh my god. Eto na siya guys. Sa Lazada, mapapansin mo, pagka inopen mo siya, ayan siya.
Sobrang labnaw. Oh my God. Sobrang labnaw niya, guys. Oh. Pansin niyo. Na para siyang tubig. Yung sa Althea is ganito. Alam niyo, parang gel. Ay, soothing gel nga, di ba? I mean, yung gel na nilalagay sa buhok ng mga lalaki. Parang ganun siya. Ayan. Ayan, oh. Di ba? Sticky siya. Compare dun sa Lazada na para siyang tubig. Ayan. Hindi siya buo-buo talaga. So, let's proceed dun sa gel mismo. So, ito siya, guys. Mapapansin mo naman kaagad kung ano yung pinagkaiba niya. Tingnan nyo. O, diba? So, sa amoy niya, sa amoy niya, guys, of course, mas mabango yung sa Althea. Para siyang isang bango niya, para siyang hindi ko ma-explain. Ito, kaya ko i-explain. Kasi yung amoy nito, yung sa Lazada, ano yung parang may halong rubber. May rubber siya. Ito, para siyang mga sanitizer, gano'n. Yung amoy niya, mabango siya. Mabango. And then now, guys, kukuha ko ng konting product kada isa, and then let's see kung paano yung, oh my God. So, ito guys, yung sa Lazada, tingnan nyo diba? Para siyang tubig. Ayan. And ito yung sa Althea. Pagka kumuha ka ng pag kumuha ka ng konti, ayan. Kita-kita mo para siyang gel. Sobrang labnaw nung sa Lazada. Ayan siya. Yung sa Althea is ganyan. Oh. Slowly siya. Yung sa Lazada, para talaga siyang tubig. Amoy rubber. Amoy rubber talaga siya, guys, yung sa Lazada. Sa Althea, pabango. So, ganyan siya. Yung sa Althea, ayan. May buo-buo siya. Parang siyang may buo-buo siya. Masasabi mong gel talaga siya. Yung sa Lazada, ayan. Ayan na siya. O, yan o. Nakikita nyo. O. Parang tubig, diba? So, guys, itong Lazada, nagamit ko siya once. Which is, mabilis naman mag-absorb. Parang okay naman. Kaso, yung amoy niya talaga na parang may rubber. At, tingin ko talaga hindi siya authentic. Obviously, diba? So, itong sa Althea, hindi ko pa siya nagagamit. Try ko ngayong gabi to. And then, bigyan ko kayo ng review kung okay siya. Kung okay siya, diba? Oh my God. And look this one, guys. Yung takip nila, yung pagkalagay ng logo ng Nature Republic is magkaiba din. Which is, eto nga, yung sa Lazada is light. Ito is darker. Ayan, diba? Yung logo ng Althea, mismo talaga yung pagkakadikit niya. Yung sa Lazada, tingnan nyo guys, may bubbles pa dyan. So, that's all for this vlog, guys. So, obviously naman, diba, kung ano yung mas authentic. And, duda pa ba tayo sa Althea? Diba? Lahat naman ng product nila is authentic. Ang nakakasad lang kasi doon, yung Lazada, ang tagal na nila in the business. Pero, may mga product pa rin na hindi natin mapagkakatiwalaan. So, diba, parang nakaka-disappoint. At, ang pinaka mas nakakasad doon is yung mas mahal pa siya kaysa doon talaga sa authentic. So guys, kung sa inyo ganon, 'di ba? Ano mararamdaman nyo? So what I can advise for you guys is ingat-ingat lang tayo sa mga product na binibili natin ng online. Talagang dapat
mas mag-search pa rin tayo kung ano yung mga website or yung mga online shop na authentic yung mga binebenta nila. Kasi skincare yan eh. Ilalagay natin yan sa mukha natin. Paano na kung masyadong sensitive yung skin nyo and then nilagay mo siya, then magkaroon ng bad reaction, 'di ba? Kasi we cannot do anything kundi ang madismaya lang. At gumastos na tayo, nadismaya ka pa. So, ayan lang guys. Sa mga gustong mga umorder dyan ng online, doon na tayo sa mas alam nating authentic yung mga product na ibinibenta nila. Kasi tayo magsasuffer niyan eh. Hindi naman yung binili lang natin na wala man lang tayong makukuhang benefits, 'di ba? Yun lang guys for this vlog. Hope natulungan ko kayo or nabigyan ko kayo ng info kung saan mas nakakuha ng authentic product. And hope you subscribe guys if you haven't already, and click like, share, and comment down below kung may mga gusto kayong i-vlog ko. And hope to see you on my next vlog guys. Good vibes lang tayo always, and God bless everyone. Bye!